mong Charles yan. Nang tulay sa mami. At hindi ka maun. Nang tunay son maming kapasyano. Sinapted wag talay. Sinapted wag talay. Om dam tawa. Wakang kasasadi. Wakang kasasadi. Nang tulay sa mami. Dako bang kabata? Itong tayo. Pagyalasong tumbang. Mamahong na yobi. Namaya hong lakit mo akong lampi. Namasak nang mamin pan na ito kada nating pasyan babang lanaha nang to na kinay sana nang to kinay sana kapasyano ipan na tumiyan dito